Boom! Okay po. Yan. Magandang hapon ulit. Welcome back. Yan. Sorry kung matagal-tagal na hindi po tayo nag-upload ng ating mga video kasi naging busy po tayo sa mga nakalipas na araw. Kailangan po nating mag-overtime kasi maraming bayarin. Okay, so anyway, ito po yung lulutuin natin ngayon. Yan, luluto po tayo ng native na manok. May itlog ng pugo, tsaka liver, chicken liver. So yan po yung mga gagamitin natin, dahil po malamig yung panahon, gagawa po tayo ng arroz caldo. The best, di ba? So yan po, hiwa-hiwain ko lang po yung ating manok. And then hugasan po yung ating liver, and then yung ating mga ricado, and then proceed na po tayo sa ating pagluluto. Alright, balik po tayo kaagad. Okay, welcome back po. Ang bilis, di ba? So yun na po yung pan natin, chicken natin, natilad-tilad na siya. And then yun pong ating fresh natay. Yan, nahugasan na po. And then yung ating pong mga ricado. Alright, so ang gawin po natin dito po sa ating kasirola, yan, malaking kasirola, is naglagay po ako ng mga fats ng ating mga ng ating manok. Okay? Yan pagmamantikan natin, diyan po natin igigisa yung ating mga ricado. Alright. So, antayin lamang po natin siya na magmantika. 2 minutes. Naka-on na po siya. At tinantay lang po natin na magmantika yung natin. Yung ating mga nilagay na taba-taba. Okay. So, balikan po natin. So, yan po, nagmantika na po siya. Diyan po natin, lagay na po natin yung ating mga ricado. Ayan. Lagay na po natin sila dyan. Okay. And then, gawin po natin, gisa-gisa lang. Ayan. Bango. Alright. Yan, pagkatapos po, antayin lamang po natin na mag-isa yung ating mga nilagay na ricado. Okay. So, pagkatapos po mag-isa ng ating mga ricado, yan. Lagay na po natin yung ating manok. Okay, ang ating pong manok. Ayan. Lagay na po natin ang ating chicken. Alright. Tapos po natin may lagay ang ating chicken, ang ating naman pong liver. Ayan. Metos na sila dyan minsan. Okay. Tapos po natin may lagay yung ating liver. Lagyan na po natin yan ng patis. Pamuyan po natin yan ng patis habang ginigisa. Ayan. Okay. Tapos kung malagyan ng patis, siyempre, lagyan po natin yan ng black ground pepper. Oh my goodness. Ayan. Saka po natin siya ngayon halo-haloin. Ayan. Halo-halo lang po natin siya. Yan. Okay. Oh. Matabig ko yung video natin. Okay. Then sa punto po yan, takpan po muna natin hanggang po sa mag-isa yung ating manok. Ito. Okay. So takpan po muna natin. Okay. Check po natin yung niluluto natin. Alright. Nagisa na po yung ating mga ating manok. Ito yung ating atay. So gawin po natin, lagay na po natin yung ating bigas. Yan, bigas po na may halong malagkit. Lagay na po siya natin. Lagay na po natin siya pala. Yan. Then gawin po natin, dagdagan lang po natin yung ating tubig, wala po tayo ng tubig. Okay.
yung ating tubig. Alright. Yan. Kulang pa po yan. Dagdagan pa po natin. Ito na. Yan. Okay po. Then, gawin po natin. Halo-halo lang po natin siya. Yan, ganyan. Saka po natin siya takpan. At hayaan po natin na kumulo ng kumulo, no? Hanggang lumambot po yung ating kanin at yung ating karne. Yan, para po sabay po sila mag-infuse yung kanilang mga lasa. Okay, so takpan po ulit natin. Then, balikan po ulit natin mamaya. Okay, balikan natin yung niluluto natin. Yan. Alright, malapit na po siyang maluto, no? Malapit na po nating makuha yung consistency na gusto natin. So, gawin po natin, magdagdag po tayo ng black pepper. Yan. Okay. Then, lagyan po natin ng chili flakes. Okay. Pagkatapos po natin malagyan ng chili flakes, lagyan na po natin yan ng asin. Yan, para po makapag-adjust tayo mamaya pag titimplahan na po natin, okay? Bago maluto. Alright. So, pagkatapos po natin lagyan ng asin, budburan po natin ng magic. Yan, magic. Yan, magic. Okay. Pagkatapos po natin malagyan ng magic, lagyan po natin ng saffron. Yan. Pwede nyo rin po itong paibabang mamaya pagkaluto na. Yan. Lalagyan pa rin po natin mamaya. Yan. Okay. Saka po natin ihalo-halo. Yan. Alright. Then, takpan po ulit natin. Balikan po natin mamaya kapag nakuha na po natin yung lapot na gusto natin. Okay. Okay po. Check po natin niluluto natin. Yan, malapit na po siyang lumapot. So, gawin po natin, para po mas malinamnam at mas masarap, maglagay po tayo ng itlog. Yan, okay. Batiin na po natin dito. 1 down. 2 down. At pang last na itlog. Yan. Okay. Tapos po, ihalo-halo natin. Yan. Para po mas malinamnam ang ating arroz caldo. Makakatulong din po yan sa pagpapalapot ng ating arroz caldo. Okay. Yan po. Halo-halo lang po natin. Ganyan. Alright. Then, saka po natin takpan. Yan. Malapit na po tayong makaluto. Malapit na po yung ating sabaw ng ating arroz caldo. Okay. Alright. Check po ulit natin. Ayun. Grabe. Grabe na po yung sabaw ng ating arroz caldo. Malapot na po siya, no? Lagay na po natin yung ating itlog ng pogi. Yan. Ayos, grabe. And then, gawin po natin. Takpan po natin dyan. Pakuluan natin. And then, okay na po tayo. Alright. So, balikan po natin. Patuloy pa rin po ang pagulan ng snow. So, ayan po. No? Last check po tayo sa ating niluluto. Alright? Ayun. Kontento na po tayo sa ating niluluto. Kontento na po tayo sa ating texture. Yan, yan na po yung kanya. Ang gawin po natin is patayin na po natin siya.
Alright. Then, saka po natin siya lagyan ng, paibabawan po natin ng saffron. Ayan. Okay. So, yan po. No? Yan po ang arroz caldo natin. Yummy, yummy! Okay. So, hanggang susunod naman po ng mga video, no? Ito po yung ating, ito po yung ating video ngayong gabi. Okay. So, maraming salamat po sa inyo. Thank you po ulit. Hanggang sa susunod. Woohoo! Yummy, baby. Yummy, yummy. Oh my goodness. Oh my goodness. Daming sahog. Okay po. Until next time. Magandang gabi po sa inyong lahat.